Okay. Three na lang yan, three. Ayun po mga kaparing Jason, good morning, good morning, good morning. Good At morning. pupunta kami ng Iriga. Bali, kain muna kami dito para, kasi bibili kami ng floor mat. Papalitan na kasi ito. Oh. Pinapapalitan nung... Up? Saglit. Palit mo na. Pinapapalitan nila nung kapatid niya dito. Ni mama. Tapos may nagkatay dyan ng ng baboy. Binigyan ako ng karne. Ang niluluto ni Papa. Bigay lang yan. Higado. Okay. Nakain muna kami bago umalis. Kasi mama bibili rin ng ng mga pangtinda. Tapos gagamitin namin yung ban. Balikan natin yung nagluluto. Higado. Sana di na tumulo yung bagyo kasi may namumuulan naman ng bagyo. Ito nga, di pa namin binabalik yung mga nabaklas ng bagyong uwan. Yan o. Nabaklas. Pero di siya natumba. Buti nga di natumba kasi nakahanging na yan. Poste. Putol na yung poste niyan. Recipe. Higado. At yung anak ko, kailangan ko practice ko na mag-gitara. Yan. Kasi para matuto siyang mag-gitara. Nanghiram muna kami ng electric guitar. Tapos pag bibilan ko siya para matuto siya sa mga music. Ipapa-enroll ko sana to ng taekwondo kaso ayaw. Doon sana sa bato para marunong siya sa self-defense kasi magagamit niya yan kasi babae. Gitara gusto. Practicean mo yan kaysa mag-cellphone ka. Dahan-dahan lang yung niyan. Kasi minsan bibi napuputol yan, tamaan yung eyes mo. Wala yan sa dito mo ito, hindi stainless ka, wala sa mistake. Si Amis? Wala sa Ma, ligo na. Para Ganda lang mag-on. hindi na maliligo. Yan. Igadyo. Natural na igadyo lang. Igadyo. Ha? Buti may mga kaibigan tayo. Nakatipid na, binigay lang. Kung maaga lang ako daw na nakapunta, mas marami pa. Ano kasi to, yung baboy niya, kumbaga pinapalahian niya sana tapos parang nalamog, tapos namatay. Di. Okay. Kaon mo lang eh. Tayo ka mauuli. Mantika kasi. Hindi nagmamantika. Favorite lang yan, Aban. Karen? Carne orange. Nabibiyakan ako. Favorite ko dyan. Sino nagbigay niyan? Ikaw, nene? Ibig sabihin, ikaw lang gawin yan. Kaya kung kaya sa damit, ikaw mo yung kama. Anong damit? Yung color gray, no? Di ba yung binigay ni Nini sa damit? Yung color gray. Yung may glitters. Favorite niya yun. Kali na nito ko.
Gusto mo sabaw? Nikol ka nagsabog. Oron to ko. Tama. Di man natin pabubutangan sa lanan. Biglog kita sa ano. Hindi na ako nagbutang. Guys, saan nakita ko? Siguro ko yung lang naka-ori. Hindi na ako nagbutang sa dapol. Matutong sa nasubawa. Ano yun? Wala to nika. Di matulong-tulong dahil ka. Mataba kaya. Sabay na sana kuno ka mo. Guys, ano may gapuluman? Abo ko, di mo ko alam kung Buwan man na pag escalate. tubigan ako wali ni Ra. Di ko talaga kaya mag-escalate. Tagal. Suko tarara ko po ko. Itang William. Pwede upan. Water daw. Baka kaya ako ma-ipis. Kumig siya po sana ko sa mo ko pansit eh. Sabi ba ka? Bawal na ang cold water, bawal. Bawal Wala ka sa ng cold nailig, water. Mas matagal siya to taon na to. Mag-commute na sana ako. Talaga na yan. Ano pa? Hindi ako tatamag commute. Promise. Ang ano yung commute? Hindi ako tatamag gawa. Para, kadit daw. Nagbaba na ba ka? Sa tao ko makarga na? Nililingdan mo. Wala. Nakakuha pala nito. Kain. Kain po. Kain po. Hi din. Sumak, ibibibibib nagkaon na. Nababantayan. Dahil na mga ibigay. Ano rin mo inomon? Malamig. Mga tanong pa lang kami. Bawal pa. Hey, wala kami! Sino man nagsabi yun? Hindi man nag-uuran tumutono. Ha? Baka ayaw na ito. Oh, ikaw na. Opo. Malamig. Maganda yung... Ate Hailey, cold water. Ang mo talent ka. Kain, kain, kain.